guys, welcome back to my YouTube channel, Shikoooi Vibes with Pipol. Okay, so karon guys, mag-recap ko guys. It's because I need to give back to all my followers out there. Actually, ganahan ko mag-give. Actually, dili ra ako mag-give. Akong partner sa which is the video today. Okay, so actually, naka-decide ni sa akong partner na maghatag me for Christmas. Dili yun siya na ni kadaghan, but sakto-sakto lang. Then, among plano is maghatag ni sa mga guard here sa among subdivision, no? Okay, it's because kapos sa bagi nilang trabaho, guys. Buntag, gabi, inanas la pirmi, and then konsad, butan sa kayo sila nga mga guard, no? Okay, followers na sila sa among gustong isugo sa ila, ha? So, it's time for us to give back, because it's because we are so blessed. Thank you, Lord, for the blessings and for all the blessings that nga wala pa naabot sa among kinabuhi. Thank you, kaayudaan. And I hope kamo guys support mo sa among YouTube channel, Shikoooi Vibes with Triple O. Hey, if makasweldo o ma-monetize lagi ko sa channel na ako, inaani dyan akong buhaton yung help ko sa mga tao nga nag-need og help. Okay? Ayaw mo kalimot og subscribe my YouTube channel, follow my Facebook page and TikTok account, Shikoooi Vibes with Triple O. Okay? So karon, nag-repack ko. So, mo ni siya, still be 9 sila ka-guard ng nutana mi gabi. So, ganihaw ako karipak it's because dito ko na shooting na ni Beatmaster. So, appeal ko sa iyang challenge for 2023. Yes! So, aron abot naman ko. So, kailangan ko mag-repack guys. So, wala man mi kanang eco bag. So, nangayon sa SM. Kaya dito man mi nang mupra sa SM Cebu. So, tingnan ko ni old 30 plus ka plastic. Ayun. Very good SM. Sana naman. Baka naman yan. Okay? So, each plastic will have, sakto ba ko English? 2 kilos of rice, then 1 pack of spaghetti, and 1 pack of bihon, and also, of course, my favorite monggos na dyan siya guys. And, nasa mga dilata guys. But ang mga dilata, asa ka ang mga dilata? I think na, iputoy-ipot na siya agara. So, beef loaf and corned beef. So, duha siya ako. So, ayun mo, happy na kayo na ang mga guard actually. Okay, actually, maudio na sila kay. Para ma-happy po sila ba sa ilang Christmas. Kaya I know, nagdagang kayo nag-lisod karon. Since kami kayo na-receive ng mga blessings, di ba, right, ma'am? So, it's time for us to give back. Okay? Okay, so, just wait for a minute. Ako sa repack. So, time lapse, begin! Peace! Okay, so I'm done packing the groceries. Ay, hangak ba? So actually, ang gisod lang namo is let me check it. For guards, kaya among gisod is 2 kilos of rice, ganado rice, then kanang sachet, ay kan siya kanang set siya ng spaghetti sauce, and then 1 bihon, golden bihon, and 1/4 munggos ni siya, and beef loaf, and corned beef din siya like corned beef and beef loaf. Okay, so mo na siya each guards nga naasa mo ang nag-work diri sa Bali ay maka-receive og 1 pack of grocery, 1 plastic of grocery. Pero gamay lagi siya guys, pero sabi ilang if mo lambo pa nga atong YouTube channel og tigan patag grasya sa Ginoo, mas mobongga po ang atong mga package ato ang grasya. Hala, kadagan ko daan na bang? Ibabayad tayo na buwang? Kadagan niya kwarta, eh.
Panghatag bang may kakay ko guys kaya nandito ko gikan sa ilang beatmaster ni join ko siyang kuan nagki-collab ko sa iya charat bitaw eh. Anyway, so kani is for the guards only here in Bali and this one is for mga aunties ni Brian. Okay, tomorrow is our Christmas party, December 30. So same gihapon pero nakalahi na siyang aunties na siya yung mga okay, let me check bihon na ay kani bonus usan siya fruit mix fruit cocktail na ay beef loaf corned beef, yes mo na siya, and 2 kilos of rice, so 8 na siya kabuok para sa mga auntie, sa iyong mga auntie over there. So busy kayo siya, no? So all in all mo ni siya tanan ang ipanghatag guys. So pasalamat taon namo kay naka-receive daghan-daghan nga blessings for this year, am I right? So many blessings. Unexpected. Unexpected, yes. Na Sayam, are you busy? Yuhu! Sayam! Akong baby boy na si Sayam. Okay, so right now guys, it's time for me to give back to the guards here in our subdivision. Okay, and then, I don't know if pila ka bukarong guard na nag-duty, no? So, kung kinsa ang naakaroon mo, origin akong mahatagan guys. So, and together with me is my friend from South America. South America? Yes, this is Madam Maiden Yap. Soon to be. Pero si Kuya. No, naungan na. Ay, Chip, wait lang. Pila mo kabok na, Chief? Kuan na sa karon upat dito po. Nag-duty? Ano? Ay kagabi eh. Kagabi, kuan po 5 na kagabi. 5? Yeah. Yan, nako ihatag. Yan ako lang. Gusto na, Day? Kaya sa. Basta lagi, friend. Happy New Year! Thank you guys, sir. Okay, so nahatag na nako ang upat ka mga gift pack. Sorry, sakit yung ang kwanda niya po na. Kanang nahatag na nako ang kanang duol kay boss. Ako ilong magtrabaho kay. Kanang nahatag na din nako ang mga kuan tak kanang kasi grocery na ko nga gipanghatag namo nga gipanghatag sa akong partner. Thank you very much, my love. I love you so much. And also sa mga bangs. Okay. Unya later akong sa ihatag ang 5 kabuo kaya no upat raman karon ang available nga mga guards, no. So happy kay ko guys, no. Kaya ano makita na ko silang nang mga happy kay sila. Nalipay yung taon sila guys. Pero thank you kaayo mga supporters na po tari sa Shikoooi Vibes sa Pipol. Hopefully nga naapatay ka ng mga daghang followers kay gusto jud kong inani ako mga content ang mga funny videos like Nagbagurong pagpika ko. kailangan mo ko na ma-inspired magugugod and Beatmaster, thank you very much. Okay, later ako ihatag sa okay, so today is another day. Tonight na di ay kaya ano ganiha kay nahatag ko kanang mga kuano kanang sana grocery, no, sa mga guards here sa amo ang subdivision. So upat ra to kabukang ni duty ganiha. So karon ang other 5 kay mo duty daw gabi eh. So it's time for me to give them a surprise gift. Surprise bitaw ay kanang pahalipay lang gud sa ilaha ko as I mentioned. So actually padumi dito sa guard house tonight karong ang panahon na. So mo ni now like nanduto na ko pamanit ko. Andun kayo together with my partner Brian. Yes, so may padong namin dito at ang ninyo. Okay, so happy sa kay ko guys kaya ano na asset namin na share gamay bisan gamay lang cute. Hopefully nga magpermanent na lang hopefully nga permi gini siya mabuhat namo, no. Actually sa last year no hatag na sa tanong Actually, wala nang hatag last year. Oo, kay pandemic pa dito. Audit pa dito, walay Christmas anyang New Year kay Luoy Kaayo in town. Pero katong previous gid ana manghatag lang itag sa mga guards ako. Sa una VDR pa mi manghatag gid mi. Parang kay ganahan sa mi manghatag diri kay para tarungon gid sa mga guard, no, kay mabutan man sad ang mga guard actually. We love the place, Yes, we love the place as well. So, maing hinaot ko nga suporta lang gihapon ko ninyo guys kay if
soon kung naa natin sweldo diri sa atong YouTube o sa atong Facebook page, mutabang ko bisan kinsa. Kanang dapat tabangan, okay? So naa nami sa guardhouse. Wait sa ha. Happy New Year, pero dili kini siya daghan kayo sa ati. Pero okay na siya dapat. Happy New Year, New Year, sir. Anong wala man mo nag-New Year ka lang sir? Uy, mo bantay dire. Wala man. Duty ba? So naay Wala itong income. naay tulong nga wala. Kalog lang kung hata kasi. Salamat kay sir ha. Salamat kay sir. Yay! Happy New Year sa inyo. Salamat kay sir. Thank you, Chief. Sige, Chief. Mo to siya guys. Alam mo sige ko eh. Emotional jud inana but I don't wanna dili ko ganahan mo stare sa ilang mata kay ano ma-feel mo gud nako nga. Ma-feel ako pa nga murag happy kay sila nga ma-emotional sila ba. Mo to siya guys. So nahatag na nako tanong kay actually duha na lang ang nag-duty karon di ay nya maabot ng ugma ang usa then ang other ang usa day ganiha unya maabot niya ang ugma na sa usa niya ang usa pag yun kay maduty sa Monday pa. So ako na lang gihatag kay kapon babalik balik. So para ma-edit na nila ako. No, mo to siya guys. So ay, happy lang sa kabang. Yeah, we just didn't expect that we will be giving something today because we've been busy with going out for the travel, but eventually when we were at the mall, mga guard. It's a usual Christmas tradition we've been doing, the both of us, and we want to make it better and bigger in the coming years. Actually, ganahan pag may mahatag pag more and more. There are so many unexpected blessings that came this year, and hopefully in the coming years there will be more. So yeah, that's a goal. Something we can give. Yeah. Even to the very smallest amount, pinakagamay nga mahatag ni mo, you'll give it not just only for Christmas, for New Year, but at least all throughout the year. Yes, diba? Sunggo ko guys. New Year nga dako, sunggo jud ko ani pirmi niya. So mo na siya guys. So ganahan jud kay kong help no. Mo nang kailangan jud ko nga daghan jud ko mga supporters nga mo support nako. Please subscribe my YouTube channel. Okay, so before I end this video, please don't forget to subscribe my YouTube channel, my Facebook page, and my TikTok account, Shikoooi Vibes with Pipol. And also click the notification bell para ma-update mo sa aking next video. Just like this. Okay, that's it, PrettyWaaps. And pag sunod na sad, makatabang na sad may o bisan unsa pa dihang dapat tabangan. So manghinaot ko nga tabangan sa kulit nyo. Supportaan ko ninyo ha. Okay? Thank you pretty people and PrettyWaaps. Happy New Year. Happy New Year, guys! See you sa 2023. Yes, sa 2023 daghan na taog mga clients and of course mga gigs and More vlogs. more vlogs to come. Okay?